Hello everyone, welcome back to my channel. And for today's video, I'm going to make some spring rolls, which I'm going to use some leftover vermicelli noodles. And let's get to it. Yan, naghugot na ako ng cilantro. Tapos chop lang natin. Tapos ilagay na natin sa mixing bowl. Tapos lalagyan natin ng carrots. Na-wash na to, ready to eat. Para may kick ng konti, lalagyan natin ng fried chili in oil. Wala nang lutuan yan. So, ayan. Mga isang kutsara lang. Pwede naman dagdagan kung palagay may kulang pa. Ako rin ng konting patak ng liquid seasoning. Isa, dalawa. Pwede na yun. Konting paminta. At konting asin. Tapos haluin na natin. Pwede na nga kainin to eh. Tapos ihahalo ko na yung pancit natin. Tapos itos lang natin ng konti. Haluin. Ayan, halong-halo na siya. Binalot ko na lang sa lumpia wrapper. O, diba, ang dami din nating nagawa. Painit na tayo ng kawali. Lalagyan na natin ng mantika. And of course, we're gonna make some vinegar, dipping sauce. I just mix vinegar, onions, chili, and salt and pepper. Mukbang na! Thank you so much for watching, and I hope to see you all soon. Bye for now.